mama, don't stress your mind. Hello, Happy New Year! Magliptik pa daw siya, magliptik. Trip to, ano tao? Trip to Jerusalem. Uy, kawawa yung isa. Uy, na ano man, the group. Dito ka, oh. Okay, let us pray muna. May pangansin ito isa. Happy New Year! Si Kuya na. Meron pang ano dyan? You, Lord. I just want... Kanta! Kanta! Thank you, Lord. Ang opening song ni Sis Nancy. Yeah. Nancy, kanta ka Kanta na, thank you, Lord. Mag-ano dapat tayo? Yung parang Thanksgiving ba? Share. Hello, mga my loves. We are going to trip to anywhere, somewhere. Kano kayo bayad natin? Marami bang absent? Damot pa lang pagkaon. Oh, pero marami. So, nandito na kami. First stop, Hanging Garden. Pala. Hindi, magkano tayo? Bayad tayo natin. Nandito kami sa Hanging Garden. Hello! Hello guys! Hello guys! Hello my guys! My guys! Uda, nagatubang diri. Ay, my guys! My guys! Tara na! Ambo tayo! Doon tayo! Isin doon! Kusagdan tayo, tara na! Dali! Ilang minutes ba ang ano dito? 12:30 daw mama! Yay! Video! Hoy! Tayo niya camera! Uy, tayong lima ba? Di ba yun? Saan? Hoy, na, mag-ano daw tayo? Hoy, photo, Jinky! Hindi! Umakit siya dyan? Si Ate May?
Hayaan mo siya i-slow mo sa atin na Kaya nga. Nandun pa sa taas. Kapagod na sa taas. Ganda dito guys. Ayan, dili na po ni sa shark. Anong tawag to? Shark. Uy, pinta to ano daw? Pinta to good. Nabulinggit. Nabulingit na ating shoes. Wow! Uy, ang taas niya. Ay, driver. Oh, sige, doon ka. Ikaw na mag-drive. Alay. Yan ang... Yung lagi niya pwede din tanggalin din. Tanggalin niyo. Ilan na tayo? Nababasagin na siya. Hey! Di Melody, dito ka na lang. Na! Wala na ba? Natin ha? Kung 11 na ba kayo dyan? Ay! Ay! Kaya! Dito dapat mag-video! Stress mo! Palitin ko sabi. Saan? Ako si Jack! Hey! Hindi nagyabang na. Nelben! Ang leader, oh!
Happy New Year! Happy New Year! One more day. Video ba yun? Video pa eh. Tayo po sila, oh. Baba tayo. Dapat hindi mo na yung baba. Baba tayo nga. Asan yung bato? Kaya ka na lang yan. Ano pala dito? Ay, kung ganyan, di ako marunong gitna. Oo nga, sabi ko sa'yo dito. Uy, time mo kami. Ano mo kami? Uy, sige na, ganda ka. Uy, maganda ka. Pinapyan lalaki, oh. Hari na po mi sa mangrove. Mangrove. Oh, grove. Mga turista. Ay, mas mahal pa dito kasi. Yan, bayad sa mangrove. Bayan pa pala. Mangrove lang yan, maraming bayad. Mahal mag-entrance, 15. Hindi na kami papasok.